Loading system files. Welcome. In this server you will learn the content of Unit 2, which is ethics. Preparing the first video, it will talk about the culture and moral behavior. Good day everyone. Today my groupmates and I are going to give you knowledge about ethics and culture. For the introduction, I will give you the definition and examples of ethics and culture. Ethics is a guiding principle of conduct of an individual or group. It is influenced by profession, field, organization, and such. It is also related to professional work and is uniform compared to morals. For example, ethics is considered in such when the school administration prohibits the students to enter the school premises when their hair is dyed. On the other hand, morals are principles which one's judgment of right and wrong are based. It is influenced by society, culture, and religion and is not related to professional work. It also varies according to different cultures and religions. Morals is one's own personal sense of right and wrong. I could say for an instance that abortion and same-sex marriage is morally right to me based on my own moral conduct. Meanwhile, you can say otherwise. Norms refer to social and cultural regulations and decrees that govern everyday activities of people, inclusive of its moral and ethical imperatives, customs, and cultural practices. It commonly defined as rule or expectations that are socially enforced. Norms may be prescriptive or prescriptive. Prescriptive norms refer to encouraging positive behavior such as be honest. On the other hand, prescriptive norms refer to the discouraging negative behavior such as no cheating during exams. Now that we're clear on distinguishing the difference between ethics and morals, let's now proceed to my main topic, which is culture and our moral behavior. Culture is defined as that complex whole which includes knowledge, beliefs, arts, morals, law, customs, and any other capabilities and habits acquired by a man as a member of society. It reflects the moral values and ethical norms governing how people should behave and interact with others. It varies over time, periods, between countries and geographic regions, and among groups and organizations. Let me share to you an example of a cultural practice. On January 3, 2018, a Nigerian man posted pictures on social media showing children that are going through female genital mutilation. Female genital mutilation, or FGM, is a procedure performed on a woman to alter or injure her genitalia for non-medical reasons. It most often involves partial or total removal of her external genitalia. The Nigerian man caused an outrage from his fellow Nigerians, which eventually led him to take down what he posted and apologize for what he did. Although the practice of female genital mutilation is not new to African countries, it is considered in countries such as Kenya and Sierra Leone as a path to womanhood. It is also valued in Sudan, Egypt, and Somalia as a means of preserving a woman's virginity until marriage. Nobody had been convicted in Nigeria despite of reports about this practice, even when it is legally prohibited since 2015, because it is viewed as a part of the culture. There are 4 different types of female genital mutilation. First is the type 1 or clitoridectomy, removing part or all of the clitoris. Second is type 2 or excision, removing part or all of the clitoris and inner labia, the lips that surround the vagina, with or without removal of the labia majora or the larger outer lips. Third is type 3 or infibulation, narrowing of the vaginal opening by creating a seal formed by cutting and repositioning the labia. Fourth, or the other harmful procedures to the female genitals. It includes pricking, piercing, cutting, scraping, or burning the area. Moral behavior is actions that produce good outcome for the individuals as member of a community or society. It can be applied to the whole global society. It is to act according to one's moral values and standards. Moral behavior can vary depending on the consequences, the emotions, the situation, laws and rules, authority, common practice, and their conscience. For example, I am not engaging into premarital sex because I grew up into a Christian family and was shaped to believe that it is prohibited by the law of God, despite of having a group of friends who are doing it and are openly talking about it.
Next video will be about functions of culture. So, proceed naman po tayo sa functions of culture. Number 1, culture provides identity to the people in the society. So, ano nga ba sinasabi dito? Yung culture daw, nagbibigay ng identity sa isang tao. So, ano nga ba pag sinabi natin identity, ito yung sense of belongingness or feeling of belonging. Ito yung sinasabi na ng isang tao na, ay, dito ako belong, ito ako. So, halimbawa niyan, ako, identity ko ay Filipino. So, paano ko nasabi na Filipino ako? Dahil sa culture na meron ako. Dahil sa culture, kasi nga yung culture nag-provide na identity ko. And then, yung culture na yun, yung mga paninilala, yung mga traditions, yung mga ugaliang gawin, yung mga bawal, yun yung nagbigay na identity sa akin. Kaya sabi ko na Filipino ako. Kasi yung group of people na to na kinoconsider na Filipino is ginagawa at hindi ginagawa yung mga culture na meron ako. So, ibig sabihin, same kami, kaya Filipino din ako. So, we share the same culture, kaya I identify myself as a Filipino. So, example yan, sa mga Muslims, di ba bawal sila kumain ng mga baboy? So, yung culture nila, nagbibigay ng identity sa kanila. Kunyari, nasa Philippines ka, and then may bawal kumain ng baboy. So, yun na yung na-identify, maaano natin yung identity nila na Muslim sila kasi bawal sila kumain ng baboy. Kaya yung culture nila na yun, which is yung bawal sa pagkain ng baboy, yun yung nagbibigay na identity sa kanila na Muslim sila. Next naman, yung second function of culture, which is culture separates communal groups from each other. So, ano bang ibig sabihin ng communal groups? Yung communal groups, ito yung group of people who share the same characteristics. So, kung sa context ng culture, yung characteristics na sinasabi dito is yung traditions, beliefs na meron yung mga taong yun. So, since sila ng mga traditions and beliefs, yung culture na yun is which, ito yung nagsiseparate sa kanila from other people naman na may same characteristics din or culture, pero iba sa kanila. So, ibig sabihin, yung group of people na yun, same na characteristics, kayo din same na characteristics ng mga group of people, pero magkahiwalay kayo kasi magkaiba rin kayo ng paniniwala and traditions. So, yun yung pinag-ulit dito. Halimbawa, yung mga Pilipino, yung culture natin is dito sa ibang bansa. So, though yung mga Filipino share the same characteristics, naihiwalay tayo sa ibang bansa. Kahit pare-pareha din sila ng characteristics, pare-pareha din tayo ng characteristics, magkahiwalay tayo, pinaghiwalay tayo ng culture. Kasi, magkaiba tayo ng culture na meron tayo, no? Pareha tayo sa isang group na to, pero kung i-compare natin sa ibang bansa, magkaiba. So, yung culture na yun, nag-separate sa atin from each other. So, yung third function of culture naman is culture mirrors the laws of the land. So, ibig sabihin nito, yung culture, sinasalamin nito yung mga batas natin. So, yung culture natin is parang sa batas natin yan. Kasi yung culture, kapag halimbawa, gumawa ka ng taliwas sa culture na nakasanayan or nakagisnan mo, so parang katubos na rin yan sa paglabag sa batas. Though hindi ka makukulong, pero pwede ka makatanggap ng discrimination, yung parang magiging iba sa tingin mo bawat isa yung mga ginawa or parang mali ka. Though hindi ka makukulong, kagaya pag lumabag ka sa batas, andun pa rin yung discrimination or yung mag-iba yung tingin sa yung mga tao. Parang yun, kasi nga nagkamali ka kapag tumaliwas ka sa culture na meron ka. So, yung laws, yung mga batas natin is based din yan sa culture na meron tayo. So, halimbawa na lang is, di ba, yung culture natin is nakasanayan natin na isa lang yung asawa. Except sa Muslim, syempre. Pero yun, isa lang yung asawa. So, sa batas natin, parang nakabase din yun dun sa paniniwala na dapat isa lang yung asawa. Kaya meron tayong mga batas na magpaparusa dun sa mga nakikiapid, yung mga concubinage, yung mga ganyang klaseng batas na protekta dun sa isang asawa na kasi nagkaroon siya ng
ayun, yung kabit. Kaya yun yung culture natin, doon din nakabase yung batas na meron tayo ngayon. So yung next naman, yung fourth function of culture is culture unifies people in ways that only those who belong in that society understands. So yung culture, pinag-isa niya yung mga tao na may sila beliefs and traditions. At yung mga taong yun lang yung makakaintindi sa traditions na yun since iba-iba tayo. So yung culture ng iba, hindi mo maiintindihan. Yung culture natin, hindi naman mo maiintindihan kasi magkaiba tayo. Pero yung culture natin, yun yung maiintindihan natin. At yun yung kinoconsider natin na tama or yung normal para sa atin. Kaya ang minsan nagugulat tayo kasi yung mga nakikita natin nakakaiba ng mga culture sa ibang bansa. Kagaya na lang yung sa China, yung foot binding, yung lip plating, tsaka yung neck ring sa Thailand. Yung lip plating sa Ethiopia yun. So yun yung mga basis ng beauty dun sa mga bansang yun. Sa China, yung foot binding, sa Ethiopia, yung lip plating, yung neck ring sa Thailand, yun yung basis nila ng beauty. Tapos yung mga babaeng nagpapaganon, yun yung kinoconsider nila na beautiful sa bansa nila, which is hindi naman dito sa bansa natin. Kung sila pupunta dito, hindi naman yun yung basis natin ng beauty. Kaya yun, yung sa bansa lang nila, sila, naiintindihan nila na ganun yung culture nila, naiintindihan nila. Pero kung tayo yung tatanungin about sa culture nila, magugulat tayo, tsaka hindi natin naiintindihan. Baka nga, i-consider pa natin na weird o kaya parang grabe naman yung ganong culture. Kasi diba yung foot binding, yung liliit, pinapaliit yung paa kasi yun daw yung maganda para sa mga babae sa China. So yun, sila lang nakakaintindi ng culture nila at di natin maintindihan yun. Pero kahit na ganun, dapat nire-respeto natin yung culture ng iba kasi ganun din naman tayo, may mga culture tayo na iba sa kanila na hindi rin nila naiintindihan. Kaya dapat i-respeto na natin yung pagkakaiba-iba natin na culture na meron tayo. Huwag natin i-questionin or huwag natin i-consider na mali yun. Kasi iba-iba tayo ng culture. Pwede yung tama sa atin, mali sa kanila, or yung mali sa kanila ay yung tama sa kanila is mali naman sa atin. So yung last function of culture naman, culture influences our concept of morality. So dito sa morality, papasok na yung what is right or wrong, respectful or not, dito na papasok yun. And then, yung culture, ito yung nagmumold or yung bumubog sa atin, tsaka yung nagdidictate kung ano yung i-consider natin as tama at yung mali na dapat i-apply natin sa buhay natin bilang part ng isang group of people na ito yung culture natin, ano yung tama para sa atin, ano yung mali para sa atin. Yung culture yung nag-dictate kung ano yung morally right or morally wrong para sa atin. So, the example nito yung, halimbawa dito sa Philippines, morally wrong para sa atin yung abortion. So, ayun, pag nagpa-abort ka, so ibig sabihin yun, kasalanan sa Diyos, masama yung tingin natin yung sa taong nagpa-abort. Pero sa ibang bansa, kagaya sa China, sa Japan, yun yung mga bansa kung saan legal yung abortion. So, para sa kanila, morally right naman yung abortion. So, yun, magkaiba tayo. Yung culture yung nag-dictate sa atin kung ano yung morally right and yung morally wrong. Pero, gaya nga ng sinabi ko, hindi natin pwede questionin yung ibang bansa kung saan yun, legal, yung mga illegal para sa atin. Kasi culture nila yun, so dapat nare-respeto natin. Kasi yun din naman sila, kahit illegal para sa atin yung ganitong bagay o legal para sa atin yung ganitong bagay, nare-respeto din naman nila tayo. Kaya dapat gano'n din tayo sa culture nila. Kahit magkakaiba tayo ng culture, kailangan may respect pa rin tayo sa isa't isa. Yun lang po yung functions of culture. Up next is the third video, which will discuss the cultural relativism. Hi, this is Maria Nelia B.
Lopez at ngayon pag-uusapan natin kung ano ang cultural relativism. So, according to Holmes 2007, cultural relativism is the view that moral beliefs and practices vary with and depends on the human needs and social condition of particular cultures. Another one is cultural relativism is one way of knowing which ethical views work in certain contexts by understanding the cultures of different people. So, ano ba yung ibig sabihin nito? Sinasabi lang dito na ang cultural relativism is yung tinitingnan mo yung kultura sa lipunang kinabibilangan nito or kung saan ginagawa yung practices na hindi mo siya tinitingnan sa sarili mong pananaw. So, parang ganito lang yun. Halimbawa, dalawang tao na sila nag-uusap. Yung isa is yung local, and then yung isa is foreigner. And then yung local, tinatanong niya kung gusto ba niyang i-try yung deep fried crickets daw. And then yung response ng foreigner is, sinabi niya, sa kanila hindi niya kinakain yun kasi hindi siya sanay, di ba? Then, nagtanong siya kung bakit ba gusto nila yung deep fried cricket. So, dito, yung foreigner, sinusubukan niyang intindihin yung practices na ginagawa ng local by asking kung ano ba yung kultura dun sa lipunang kinabibilangan niya. Ganun. Hindi niya kaagad kinonsider na mali yung ginagawa or mali yung ginagawa niyang pagkain ng crickets. Kasi, inalam niya muna kung ano ba yung kultura dun sa lipunang kinabibilangan ng tao. Parang hindi niya agad ginudge. Sa cultural relativism kasi is, dito parang walang mas nakakaangat na kultura. So, parang lahat ng kultura is pantay-pantay. Tinitingnan mo lang siya, o ginajudge mo lang yung isang practice by understanding yung kulturang kinabibilangan ng tao. Or kung ano yung kulturang kinabibilangan sa lipunan ng tao. Ganun. So, ang cultural relativism debunks the concept of ethnocentrism. So, how or paano? So, ano nga ba yung ethnocentrism? Yung ethnocentrism, according to Bruce in year 2006, ethnocentrism is the practice of taking one's own people, society, and culture to be the vantage point from which all else is viewed and judged. So, dito, sa ethnocentrism, you're thinking that your culture is superior among the others. So, sabi nga ni William Summer, ethnocentrism is from the word ethno means ethnicity or yung katutubong kultura or yung kung ano yung kinalakyan mo or kung saan ka isinilang, yun yung kultura. And then centric is yung center of all cultures. Sentro, parang iniisip mo na yung kultura mo, yun yung tama, yun yung superior. So, parang hindi mo tinatanggap yung kultura ng ibang tao. Parang hindi ka mag-aaksaya ng oras na alamin kung tama ba yung ginagawa niyong practice or mali. Kasi para sa iyo kung mali yun sa kulturang kinalakyan mo, it means mali na yun. Ganun. Halimbawa nito is dito, sa Pilipinas, we called our parents as mama, papa, nanay, tatay. Pero sa western part, yung tawag nila yung parents nila as their name. Parang kung yung pangalan ng nanay mo niya is Abigail, ang tawag lang niya is Abigail. Or kung yung pangalan ng papa niya is George, then tawag niya lang dun is George, which is parang sa kultura natin parang mali siya, di ba? So, hindi siya katanggap-tanggap sa kultura natin. Ito pa, example, yan. Yung dalawang tao magkausap, yung local, tinatanong niya yung foreigner kung gusto ba niya ng fried crickets. Dito, yung response ng foreigner, tinanggihan niya kaagad yung inaalok ng local. Which parang dito pinapakita niya na ayoko niyan. Kasi sa amin, sa lugar namin, sa country namin, hindi namin kinakain yan. So parang mali yun. Parang ayaw niyang tanggapin yun. Kasi hindi naman tama yun sa kulturang kinabibilangan niya dun sa lipunan. Okay? So, paano nga ba nasabing cultural relativism debunks the concept of ethnocentrism? So, kanina, yung cultural relativism, parang walang superior. Or lahat ng kultura is pantay-pantay. Di ba nga, yung ethnocentrism is, iniisip mo na yung kultura mo or yung
kultura mo sa lipunang kinabibilangan mo is yun yung tama. Which is yun yung binawalang saysay ng cultural relativism. Kasi, sa cultural relativism, kung sa kultura nung taong ginagawa yung practice na yun is tama yun. Hindi yung chinudge mo siya base dun sa kultura mo. Yun. So, kung may ethnocentrism, meron din namang xenocentrism. Ano ba yung xenocentrism? Yung xenocentrism naman is, ito yung opposite ng ethnocentrism. Sabi nga ni Bill, according to him, ang xenocentrism daw is the belief that one's own cultural features are downgrade in comparison to those of other cultures. So, xenocentric individuals value commodities, style, culture, or even ideas from other country or culture other than their own. Parang mas binibigyan nila ng halaga or importansya yung kultura ng iba. So parang ayaw mong tanggapin yung sarili mong kultura kasi feeling mo yung kultura ng iba is mas tama or mas kaaya-aya or mas katanggap-tanggap. Parang ikinahihiya mo yung sariling kultura mo dun sa lipunang kinabibilangan mo. Ganon. Babaliktad siya sa ethnocentrism. Halimbawa ng xenocentrism is yung using chopstick. Chopstick. Dito sa Pilipinas, hindi naman tayo gumagamit ng chopstick kapag kumakain. Ginagamit natin yung kutsara at tinidor o kaya is nagkakamay. Kung ikaw, masyado kang parang gustong suming style ng ibang bansa, ginagamit na ng chopstick. So, ang ginawa mo dun sa bahay nyo, yung lahat ng kutsara at tinidor nyo, tinanggal nyo, then pinalitan mo ng chopstick para ginagaya mo kung ano yung nakikita mo sa ibang bansa kasi pinig mo yun yung tama at kinakahiya mo yung kultura dito sa atin. Isa pa sa example is yung magamit ng heart na violet. Diba? Kasi nabasa ko yun sa isang post, yung kapag hindi ka daw army, huwag mong gagamitin yung violet na heart. So, bakit? Kasi, diba, sa K-pop, there is a K-pop group daw na nagre-represent ng kulay violet. Ganon. Ito yung example niya. Diba? Ayan, meme. Someone asking, ate, bakit kulay violet yung buhok mo? Army ka ba? Ganon. Parang, sobrang pagmamahal nila dun sa K-pop group na yon or dun sa, parang kinukuha na nila yung kultura or ginagaya nila yung kultura nun sa ibang bansa. Instead na, ang pinapractice natin is yung kultura dito sa atin. Ganun. At kung may xenocentrism, meron din namang xenophobia. Ano ba yung xenophobia? So, xenophobia, it is the dislike of or the prejudice against the people from other country. So, ayun, parang galit ka sa ibang bansa. Ayaw mo sa mga tao sa ibang bansa. So, bakit? Parang takot ka na mawala yung sarili mong kultura, kaya ayaw mo sa mga taga-ibang bansa, ganon. Kung sa xenocentrism, gustong-gusto mong ina-adapt yung mga kultura, kapag may sa xenophobia naman, ayaw mo sa kanila. Parang, sobrang pagmamahal mo dun sa sarili mong kultura, ganon. Halimbawa nito is yung hatred toward Chinese because of the COVID-19 virus which originated from China. Yun, parang galit na galit ka sa lahat ng Chinese kasi diba, sa kanila nanggaling yung COVID-19 virus. And, now, let's proceed to the strength and weaknesses ng cultural relativism. So, number one strength ng cultural relativism is what is considered morally right and wrong should be judged based on cultural context. So, katulad ng nabanggit kanina, kinukonsider mong tama or mali yung practice na ginawa ng isang tao based on dun sa kultura sa lipunang kinabibilangan niya. Ganun, hindi mo siya ginajudge based dun sa kulturang kinabibilangan mo. Number 2 is cultural relativism is an answer to cultural annihilation. And number 3, cultural relativism promotes multiculturalism. Dito, sa 2 at 3, parang ito pinopromote mo yung pagkakapantay-pantay ng mga kultura. So parang yun nga, walang superior, walang inferior. Lahat sila pantay-pantay kasi tinitingnan mo yung practices na sinasagawa nila
based dun sa kultura, dun sa lipunang kinabibilangan nila. Kaya naman, parang nagkakaroon ng multiculturalism. So, napakaraming kultura. And, of course, kung merong strength, meron din namang weaknesses. Number one weakness ng cultural relativism is cultural relativism might fall prey into the idea that universal standards do not exist. So, dahil sa cultural relativism ay nagpo-promote ng multiculturalism, so parang hindi na nawawala yung pamantayan ba yung pamantayan kung saan masasabi mo tama or mali pa ba yung ginagawang practices sa isang lipunan. Ganon. And next is, if universal standard do not exist, thus morality. So, di ba, kadugtungan, pag kung wala na yung kamantayan, kung paano mo malalaman yung kung tama ba or mali yung ginagawa or yung practice na isinasagawa sa isang lipunan, parang nawala na rin yung morality. Or parang ang hirap nang i-distinguish kung tama pa ba yun o wala. Kasi wala nang sapat na pamantayan. Hindi mo na masasabing tama yun or mali. Kasi wala kang pamantayan ng tama at mali. And next is cultural relativism gives birth to the ethical relativism, which veers away from the idea that there are objective moral standards. So, parang ganun din yun. Dahil nga sa wala ng standard or yung pamantayan, yun, nawawala na yung morality and parang nakakalimutan na yung objective moral standards sa lipunan. Dahil sa nagkakaroon nga ng pantay-pantay na kultura or pagtingin sa bawat kultura. The fourth video will be about moral relativism. Moral relativism. As aforementioned earlier, moral relativism is the idea that there is no universal or absolute set of moral principles. It's a version of morality that advocates to each your own. And those who follow it say, "Who am I to judge?" Moral relativism can be understood in several ways. The first one is descriptive moral relativism. It is also known as cultural relativism. It says that moral standards are culturally defined, which is generally true. Indeed, there may be a few values that seems nearly universal, such as honesty and respect. But many differences appear across culture when people evaluate moral standards around the world. One is meta-ethical moral relativism. It states that there are no objective grounds for preferring the moral values of one culture over another. Societies make their moral choices based on their unique beliefs, customs, and practices. And, in fact, people tend to believe that the right moral values are the values that exist in their own culture. Last but not the least is normative moral relativism. It is the idea that all societies should accept each other's differing moral values, given that there are no universal moral principles. Most philosophers disagree, however. For example, just because bribery is okay in some culture, doesn't mean that the other cultures cannot rightfully condemn it. Moral relativism is on the opposite end of the continuum from moral absolutism, which says that there is always one right answer to any ethical question. Indeed, those who adhere to moral relativism would say, "When in Rome, do as the Romans do." Thank you. Up next is the cultural tolerance. Good day everyone, my name is Samuel Rapis, and to continue with our discussion, let's now proceed to cultural tolerance. Based from the definition, cultural tolerance can be defined as the toleration towards different cultures and members of different nationalities and ethnic groups without the negative attitude or prejudice in evaluating their tradition, custom, religion, and etc. Sa madaling salita, ito yung capabilities o kakayahan ng isang individual na matanggap o makipagsalamuha sa iba't ibang tao na mayroong iba't ibang kultura. Sa pamamagitan nito, nagiging posible ang pagkakaroon ng isang society na binubuo ng mga taong mayroong iba't ibang nasyonalismo, pangkat etniko, relihiyon, at paniniwala.
Halimbawa nito ay pagkakaroon ng simbahang Katoliko sa Mindanao. Hindi naman dingid sa ating kaalaman na ang Mindanao ay mostly ang mga naninirahan dito ay Muslim at may relihiyon Islam. Subalit, maliban sa moske, makikitaan din natin ito ng napakaraming simbahang Katoliko at ibang simbahan ng iba't ibang relihiyon, gaya ng San Pedro Cathedral, Redemptorist Church at Christ the King Cathedral. May mga kikita rin dito ang simbahan ng iba pang relihiyon tulad ng Iglesia ni Cristo at ng iba pa. Ang pangyayaring ito ay naging posible dahil na rin sa ideyang cultural tolerance. Sa kabila ng pagkakaiba-iba ng paniniwalang pangrelihiyon ng mga tao ay nagawa pa rin nilang manira sa iisang komunidad lamang. Sa panghalimbawa dito ay ang mga Chinatown. Sadyang napakalawak ng kultura ng mga Chino at maaari nating personal na ma-experience ang mga ito sa pamamagitan ng pagpunta sa mga Chinatown, tulad ng Binondo dito sa Pilipinas. Bagamat nasa Pilipinas ay kakikitaan pa rin natin ng mayabong na kultura at tradisyon ng mga Chinese na malugod namang tinanggap ng mga Pilipino. Tulad gaya ng naunang halimbawa, ang tagpong ito ay naging posible dahil na rin sa kaisipang cultural tolerance. Kung babalikan ang mga nakaraang nagtalakay, napag-alaman natin na ang cultural relativism ay pumapatungkol sa pagiging bukas ng isang tao sa kaisipang may iba't ibang kultura ang bawat tao. Sinasabing ang cultural relativism daw ay nagreresulta sa kaisipang cultural tolerance sapagkat kailangan ito upang mapreserba o mapanatili ang pagkakakilanlan ng isang individual. Halimbawa, kung may dayuhan, kung ilalapag ang ideya ng cultural tolerance, hindi nakakailanganin pa ng dayuhan na baguhin ang kanyang sarili o talikuran ang kanyang mga paniniwala para lamang mag-conform sa society kanyang pinapipilangan. Bagamat kung irerespeto siya at ang kanyang mga paniniwala ng bagong society kanyang kinapipilangan, maprepreserba niya ang kanyang pagkakakilanlan at ang kanyang kultura na maaari naman niyang ibahagi sa ibang tao. Ang pagkakaroon ng cultural tolerance mahalaga muna para sa isang individual na magkaroon ng tinatawag na cultural sensitivity. Base sa definition ng cultural sensitivity, it is being aware that cultural differences and similarities between people exist without assigning them a value, positive or negative, better or worse, right or wrong. This only means na aware at tanggap ng isang individual ang pagkakaroon ng kultural na pagkakaiba-iba at pagkakapare-pareho ng iba't ibang mga tao nang hindi niya hinuhusgahan kung tama o mali, positibo o negatibo, mabuti o masama ba ang mundo. Ngunit dapat lagi nating isaisip na hindi dapat nating gamitin ang cultural tolerance para tanggapin ang mga practices na lumalabag na sa karapatang pantao. Bagamat dapat nating kondanahin ang mga ito. Gaya na lamang ng paniniwala ng mga Amerikano na mas superior sila sa mga Afrikano dahil na lang din sa pagkakaiba ng kulay ng kanilang balat. Ang pangyayaring ito ay nagresulta sa napakaraming paglabag sa karapatang pantao at tumagal ng napakaraming henerasyon. Bagamat sa kasalukuyang panahon, ito ay nabibigyan ng solusyon at unti-unti nawawala. Subalit, dapat pa rin natin itong bigyan at pagtuunan ng pansin dahil may iilan pa rin mga tao na nakakulong sa paniniwalang ito at nagresulta sa hindi ka nais-nais na mga pangyayari, gaya ng pananakit at pang-aabuso o di kaya naman ay pagpatay. The last video will be talked about the Filipino way. Good day, I am one of the reporters for this unit, which is Unit 2. Probably by now, my groupmates already tackled about cultural relativism, norms, and all the sort. Now we're going to proceed to what they call the Filipino way. Ano nga ba yung tatak Filipino or what makes us a Filipino through our culture and norms?
According to Gorospe, these are the list of Filipino norms that concludes or makes us a Filipino. Disclaimer lang, not because you are a Filipino, it does not necessarily mean that you already possess these characteristics. Again, this is according to Gorospe, and these are the Filipino in general. First is group-centeredness or groupthink. Second is the don't be caught attitude. Next is the complacency. And last is rationalization. First is group-centeredness or groupthink. Ito yung tinatawag ni Gorospe na conscience from the outside. Or kung ano yung iniisip ng nakararamihan, yun yung tama. Say for example, sa grupo ng magkakaklase, according to them, cheating is good para makapasa. And because yun yung iniisip ng nakararamihan, yun din yung magiging mindset mo. Yun yung isa sa mga Filipino moral norms. Next is the don't be caught attitude based on shame or fear of the authority figure. Ito yung hanggat hindi ka nahuli, tama pa yung ginagawa mo. Say for example, ngayong pandemic nakalikurban tayo. Pero may mga ilan-ilan pa rin tayong mga Pinoy na nakikita na umiinom pa rin. And bakit yun naging possible? Kasi according to them, hanggat hindi ka nahuli, okay pa yung ginagawa mo. Next is complacency when one is aware but is not concerned. Paano nangyayari yun? Say for example, sa national government, aware tayo na may ilan sa kanilang mga korakot. Pero still, binoboto pa rin natin sila. Bakit? Kasi ito yung isa sa mga Filipino norms na hanggat hindi tayo naapektuhan, wala tayong pakialam. That is being aware but not being concerned. Is rationalization or rationalization, whatever you call it. Ito yung pagja-justify ng mga maling gawain. First, or for example, as a student, we tend to cheat sometimes. Why? Kasi gusto nating makagraduate. Or simplehan na lang natin, gusto natin makapasa. Kapag sobrang hirap nung subject, we tend to cheat just to for the sake of passing, di ba? So, yun yung isa sa mga Filipino norms of rationalization. It is justifying wrong behavior. Okay, that concludes our 4 Filipino moral norms according to Gorospe. Now, proceed naman tayo sa other traits according to my research, and this is according to Laika Dumaraos 2018. Ito yung mga other Filipino traits na tatak Filipino. Masasabi mo, Filipino siya kasi ganito siya. Filipino culture yon. So, first is, Filipinos are very resilient. Especially now, pandemic, nakitaan natin yung mga Filipino ng resiliency. Next is, Filipinos take pride in their families. Even though may mga member tayo ng family na we can't be proud of, still, they are part of the family. Family is family. Next is, Filipinos are very religious. Alam natin yung lahat. Yung pagka-religyoso talaga yung mga Pilipino. Kilala sila sa pagiging religyoso. Next is, Filipinos are very respectful. That's why we have po and opo and pagmamano. Next is, Filipinos help another. Bayanihan, self-explanatory. Next, Filipinos value traditions and culture. Alam natin or very familiar tayo kung anong culture ang meron ang mga Filipino. Next is, Filipinos love to party. Ang dami nating festival sa buong Pilipinas. Next is, Filipinos have the longest Christmas celebrations. Pag per month, malapit na ang Pasko. And Filipinos love to eat. We have adobo, sinigang, nilaga. So, yan, Filipinos love to eat. Next is, Filipinos love to sing. Walang Filipino ang hindi nakaka-100 sa karaoke. Right? Last is, Filipinos love art and architecture. Hindi man halata, we value art and architecture. And makikita natin to sa mga museums, buildings dito sa Pilipinas. And that will be all. Thank you for watching and listening. This video is prepared by Maria Anelia Lopez, Jeannie Cabrera, Ivat Trustees, Claudia Verba, Ralph Cervantes, and Samuel Rapis.